Good morning, guys! Happy Monday! Monday! It's 5:35 na. Breakfast na yung anak ko. Ready ko na yung kanyang broccoli with chicken. Ayan. Tapos nagbe-breakfast siya ng broccoli din. Tapos ano pa yun? Yung kahapon na inulam namin. Adobo. Ayan. Kumain pala si Daddy ng dinner. Super late. Ayun, bumangon ata ng ng last 12 yata. Ayun, kumain siya. Ayun. And then, nagprito na lang ako ng bangus. Tapos, tubig ni Chris, pampaligo. Kasi naligo yan kahapon, bandang hapon pa. So, para medyo fresh ang utak pagpasok. Ligo siya ngayon. So, yun lang. Super oily ng aking peslak. Nakaalis na si Chris, guys. Ayun. And kakahilamos ko lang din. Kasi sobrang oily na ng face ko. It's, 10 minutes bago mag-7. So, 6:30 siya. Sinundo ni Japong. Ayun. Ano ba gagawin ko today? Matutulog ulit. Ayun. I-share ko pala yung yung skincare routine ko, kung paano nawala yung mga sumpa sa sa pagmumukha ko, guys. Grabe. Alam niyo, pinicturean ko yung talaga yung grabe yung acne ko. Dati pinicturean ko talaga siya pag nakita ko siya ngayon. Oh my god, grabe pala talaga, no. Kasi noon yung mga unang vlogs ko is hindi talaga ako hindi ako tinutubuan ng ganon. Siguro sa sa sobrang stress talaga, guys. Kaya ako nakuha yun ng bonggang-bongga na talaga akong isinumpa. Alam niyo na lahat sila nagputukan, alam mo yun, lahat nagsilabasan, at siguro sa kinakain ko din yun. So medyo iniba ko din kasi yung yung diet ko, lalo na sa pagkain ng mga ng mga oily foods. So ayun. Kaya nakatulong din siguro yung kahit paano. And then syempre mga products mga products akong ginamit, kaya nawala sila. So ayun, tapos hindi ako gumagamit ng makeup talaga, as in hindi na. Minsan siguro once in a blue moon na lang ngayon kapag yung pupunta sa mga mahalagang okasyon. Ayun, yung may itatago ka na konting spot, yun lang. Pero yung everyday, kasi hindi naman ako everyday na pumapasok sa work, diba? Home base lang din naman ako, so no need na mag makeup. Kaya ayun, wala talaga, as in walang makeup at all. Wala nga akong wala na akong makeup man lang dyan, kasi nung June is pinamigay ko na yun sa sa pinsan ko na na makeup artist. So, sige, kunin mo na yan, pati yung mga Judy na palette. Alam niyo yun, yung kinokolek ko sana. Sabi ko mas mapapakinabangan to ng pinsan ko, diba? So pinamigay ko na. Kaya ayun. So kaya di ko rin magawa-gawa yung makeup challenge namin ni Froggy. So, siguro magbibili ako. Pero yung mga mga mumurahin lang para sa video lang. So, ayun nga, guys. Share ko yun. Kasi maganda yung mga product na na gamit ko talaga ngayon. Lalo na yung serum. Na may ginagamit akong serum lang. Kasi yun gel type lang. Hindi ako gumagamit ng serum din na oil base. Ayun. Kasi nga, isa yun sa nakakapag-cause din ng mga oil base. Depende sa sa skin condition or sa skin type. Kaya ayun na, guys. Ano ko na nga lang i-share sa pinaka video na lang. Para hindi na humaba tong vlog na to. Ang aga ng summer ngayon, no? Hindi pa pala dito sa labas. Di man lang natin naranasan na yung yung malamig. Siguro 1 week lang ata yun sa ating pinaranas. Wala na. Unlike noon talagang January, February, December, January, February is taglamig talaga, yung pahirapang maligo. Pero ngayon, walang init-init na. Bala ko nga magtinda rin ng dyan. As if naman makakaya ko pa. Wala akong magtinda dyan sa labas. Lang halo-halo kasi summer na. Kasi yun din ang tinitinda namin noon, diba, sa palengke kapag ka-summer is halo-halo. So parang nakakamiss magtinda. Yung kaso wala hindi ko na rin naman siya makakaya, sayang. Anyway, yan.
Tulog na nga na tayo kung ano na papasok sa utak ko. Hello guys, nakatulog ako after magpakain ng aso kanina mga alas 12 ata. Ayun, tapos ginising ako ni daddy na ang alas 2. Kasi nagpaalam siya, papakarwash siya daw si Tonton. At nilagyan niya ng pantanggal ng scratches. Yung mga slight scratches lang naman. Nilagyan niya ng parang cream, tapos kailangan i-buffer yun. So, pinakarwash niya, diretso wax na naman. And then, ayun. Tomorrow, aalis kami. Kukuha kami ng ng stocks. Pero di ko alam kung matutuloy ba. Oy! Bakit? Oh, bakit? Bakit man yun? Gluten? Hindi tayo lalabas. Ayun, di kasi siya nilabas kanina ni daddy. Masakit daw yung yung lalamunan. Ayun, tomorrow na lang ha. Andiyan naman yung CR eh. Ayun. Maarte lang to. Gusto niya lang talaga nilalabas siya. Pero nagpupok na. Nagwiwiwi. Ouch! Nagwiwiwi naman din siya dyan sa CR. Nasanay lang talaga siya na ilabas siya. Mga asawa ka lang kasi. Kaya ayaw kang ilabas ni daddy. Nakakaamoy ka ng ng babae. Tapos pagkagaling niya sa labas. Ayun na. Na siya. Parang nababagtit. Nababagtit. Bagtit ka, Groot. Bagtit. Ayan. Naaway mo si daddy eh. Tuloy kayo bati. No. Panyapit ka na dyan sa hita ko. Bango. Ayan. Kasi hindi ka pa nakakalabas. Simula na makaligo ka kahapon. Bango-bango mo pa rin. Dulas-dulas ng ng fur. Ayun. Pag madumi na. Naku. Isang ganun mo, isang hagod mo lang eh. Ang lagkit. So, ngayon ang nila. Kunyapit ka dyan. Anong gagawin natin? Dito yung lalabas. Sige na, dito lang tayo. So, ayun nga guys. Wala na namang ganap. Ang bala ko nga is mag-weekly vlog na lang. Ito na yung bata, oh. May dala-dala siyang medal para sa kanyang chess. Ayun. First runner-up daw siya sa chess niya. Very good. Eh, konting practice pa para mag-champion. Nagkamali ako sa buko sa king. Siya na sana mag-checkmate. Kasi parehas na kaming check. Nagkamali ako ng move sa king. Kaya nga dapat pinag-iisipan bawat moves, diba? Yun. Ayan, pakakain niya, humingi sa akin ng ice cream. Treat ko sa kanya, ice cream. Kasi may medal siya. That's it. Kasi mas masarap yung double dutch eh. Mas maraming marshmallow to eh. Oo, baka dila ni Paknit. May chocolate yan, bawal sa kanila yan. Mas masarap yun. Kasi may vanilla. Oo. Ito puro chocolate lang tsaka Yan tayo guys. Tumulo. Tissue. Gustong-gusto ko yan guys, yung kumakanta nila. Ito mga bear na to. Cute! Oh my God! Someday! Aww! Gusto ko yan. Bear. Anong ganun? We bear bears. Ano? We bear bears. Ang cute nila. Gusto ko yung baby pa sila eh. Grabe ka, inubos mo talaga. Inom ka na madaming tubig ha. Sasakit lalamunan mo niyan eh. Parang daddy niyan, hilig sa ice cream oh. Nakasampung kutsara lang ata ako. Asin tikim-tikim lang. Tulo lang ng kutsara. Siya ginawang eh. Ginawang kanin ulam eh. Kaloka. Ubus na, patingin. OMG, grabe ka. Inom lang madaming water ah. Tinatanong ko siya guys kung saan siya natutong mag-chess. Sabi ko,
Sa summer, enroll ko siya ng parang sa clinic ba? Para ma-enhance palalo yung niya, yung kaalaman niya sa pag-chess. Kasi wala naman tong alam sa chess talaga eh. Natuto lang siya na parang 5 years old lang ata siya nung makakita siya ng chessboard nila Tito Jeff niya, yung mga ganon. Tapos inano niya, parang chess siya. Tapos siya nag-watch lang siya ng mga naglalaro. And then tinuruan siya ng Tito Jeff niya yung mga moves, yung ganon. Alam ko yun natatandaan ko yun eh. Tapos gustong-gusto niya, tinatakas niya lagi yung chessboard nila Tito Jeff niya, tinatago niya. Tinatago niya, Tapos hanapin nasa yung chessboard. Tinatago niya. Tapos hanggang sa binilang ko nga siya ng maliit na chessboard sarili niya. So, ayun, minsan siya lang mag-isa naglalaro. Pinapapaya ko lang naman kasi syempre bata, mekanik lang na moves. Hindi ko alam na meron na pala siya. May konting alam na din, pero basic lang naman. Mga dama, gano'n. Enroll ko siya sa summer. Sige na. Para martial arts na eh. Mag-martial arts ka pa? Ay, hindi. Gaming. Video game. Suntok gusto mo? Uy! Kilala mo ba si Faker? Hindi. Korean yun, gamer. Ay, nako. Every panalo niya sa championship, nakakakuha siya ng madaming pera. Ay, hindi naman yun yung habol mo eh. Pero basta iba. Martial arts. Martial arts sa summer para Or chess. Sa tingin mo ba't ako naging first runner-up? Bakit? Kasi, nahihilo ko. Nahilo yung una kong kalaban. Hindi na alam kung anong gagawin. Sabi ko, UK? Wala na eh. Sabi ko, ma'am, paano na ba to? Checkmate na. Gulat si ma'am, wala na ma'am. Tapos, yung second naman, ikaw na, di ka na nakano. Nagkamali sa move sa king. Pares na kaming check eh, kaso nagkamali ako. Na-checkmate ako. So, ayun. Asan man daddy mo? Hindi na pala si daddy, nilabas lang si Groot. Kasi, ungol lang ungol siguro yun napupupo na. Ayoko naman din bumaba kasi yung daming tambay dyan sa labas yung mga lalaki. Kaya dito lang ako sa loob. So, yun lang. May matatay na siya na. Sana na nga pag walang pasok. Aray ko, paknit! Aray! Wag! Kasi kaya hinangat-ngat yung mga mo slippers mo eh. May pipili na ako. Sa na? Pag wala na lang pasok. May almanak ka na, diba? Na-confiscate eh. Na-confiscate din? Nung grade 4 pa yun. Bakit di mo sinabi para nakuha natin? Nung sinabi ko na nung nag-confiscate, wala na daw. Nawala. Sus, na mga secret. Mami naman eh. Ewan niyo ko eh. Anong year yung almanak na na-confiscate sa'yo? 2017. Wala 2018. Tingin tayo sa sunod. Ala. Aray ka! Tama na. Anak, mano yung likod ni Dayong Landi ni Dayong yun. Wala ba? Dati, natakot na sa akin to. Ngayon, harap-harap na sa akin. Dayon nyo. Ba't dayon nyo? Dinner tayo guys. Kala ko din na magdi-dinner tong batang to eh. Kasi pagdating kanina kumain, nag-ice cream, nagtinapay. Aba, nag-request ng ulam. Pinabili ko na lang ng sinigang na hipon dyan sa Chinese restaurant. Ayun. Tapos, yung kanina, puro chicken na lang natira eh. Kaya na lang siguro yan. Sa loob eh. So, let's eat! Sara mo nga yung pinto, anak, kasi yung bango nung part nung lumalabas eh. Dali. Lumabas pa tong Dayong na to. So, makipag-playtime kay Chris po lang. Good night! Night. Pok na ta. Bukas na lang playtime ko pa ulit.
Halika na dito. Sa mama mag-toothbrush. You're so cute ba yung yun? Ayun guys. Tayo na mag-hilamos. Ayan pula. Ano kasi yung gamit dito yung... Ano ba tawag dyan? Yung basta kulay dilaw. So, ayun. So, Wag, ba mag-away sila ni Poknat. Yung! Shh! Dito ka. Jesus! Ikaw pa ka-playful mo talaga, na? Hindi ka pa ba inaantok? Ha? Hindi ka pa inaantok mo yung? Na yung na. Hindi pa inaantok ang baby boy na yan, ha? Ha? Si Maggie, tulog na tsaka si Groot. Maga pa kasi guys, ano pa lang, alas 8 pa lang. Gagawin mo dyan CR.